Guys, mga una tagpamahaw. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Mais among gilungag. Shout out ni Russell de ay no. Ug na ay ulang. Kuha sa akong magulang gabi. O kapayas. Then, share na ko sa Cebu. Experience na ko first time sa Sinulog. Grabe. Nahinaw na kuha. Bantay na pumuchika mo nga. Nanghugas ka ba ng kamay, Jupek? Oh, normally, once nakakain tayo, is manghuhugas o maghuhugas talaga tayo ng kamay, di ba mga darling? First time history in the Cebu. Gabi ang bungga. Alam nyo, ha? First time na nangyari sa buhay ko yun. Nandoon sila Kaloy, si James Tipide, si Camille. Big shout out in the Camille. Mami Genesis. Ni Russell. Wala nang kuan, wala nang sauce kasi nilagyan na ito kanina. Saka nila James Tipay, ni James Baraykal, ni Mami Giancarlo from Leyte. Dami talaga. Daming nagpa-picture doon. Shout out din ako kay Ma'am Danami kasi pag uwi ko galing sa Cebu is may dumating na package, mga make-up. Dumating yung make-up dahil. Saka ni Sir Himo from Singapore. Salamat guys, sir. Thank you so much sa lunch date, no? Nandoon si Nakaloy, kasama ko sa grill Ayala, Cebu. Sa may IT Park. Saka sino pa baka ni Mami Ami na nagpunta kami doon sa Cordoba. Yung may tulay ba na pinakamalaking tulay, saka babayad ka doon. Sino pa? Mahal ko mabilangkad kaya. Hindi ko mabuhol mabilangkad. Sir JJ, nakita ko siya sa sa Mango. Team Hamloy, nakita kami doon. Sino pa? Team Hamloy. Gabi bungga. Bungga ang Cebu. No discrimination. Kahit maklak ko. May isda dahil. Ano pa? May isang taong sasama sana kami sa Cebu. Tapos, ayun, medyo may issue kami dalawa.
Ay, hindi siya nakasama. Binablock niya ako dati. Shout out ni Sir Lloyd. Si Mar. Si Dexter. Ito pa. Isda na dagma. Lami kay basta mais ang kanang lungagon. But lang. Horot ang sudan yun. Shout out dahil sa mga taga Dumaguete. Dila ko ni Agi Santander, Dumaguete to Dapita. Pulibok talan ang barko pa uwi, pag uwi ko. Ako luto. Kuwang. Ayan. Bongga, salamat ni Camille ha. Rasya, ni Kalwan. Okay mo. James Tipad, Sir Yung. Yung iba hindi pa kami nagkita. Guys, thank you guys ha. God bless. Maraming salamat sa inyong lahat.